Ayan. Nilalaga ko lang yung chicken and nilagyan ko lang siya ng malunggay. Yan. Walang mga salt or kahit ano yan. Ganyan lang. Yan. Pag ready ko ng food nila. Kukuloyin ko lang. Doon sa maluto yung chicken. Gusto ko lang dito. Gusto ko. Tapos, ayan, dog food nila. Halang ako ng ganyan. Ginagawa ko, minsan tinatansya ko kung 2 o 3. Kasi sinasamaan ko pa yung kanin. Yan. Tapos yan, meron akong lumang kanin dito. Ang gagawin ko, ito yung ilalagay ko sa kanila. Lagyan ko lang sila ng kanin. Mix ko lang siya. Tapos, kukuha na ako ng sabaw dito. Yan, pwede lang siya. Sabaw. Yung malunggay. With chicken. Yan, dyan ko ibababad yung dog food at saka yung kanin para mas ma-absorb yun. Tapos palalamigin ko lang. Lalagyan ko sila ng chicken. Yun, hinuhumayan ko ng chicken. Dapat maliliit lang, maninipis kasi ang ginagawa nila uunahin nila yung chicken kapag yun yung pag malalaki yung hiwa. So dapat maninipis lang para makahalo sa kanin.
Lalagyan, yan. Lalagyan ko na siya ngayon dito. So, wala dito. Tapos halay ko lang. And yan, ganyan na yung dog food nila. Yung food nila yan. So, add ko lang siya ng sabaw. Kasi parang sobrang dry. Yan lang. Tapos, serve ko na yun sa kanila. Yan. And the girl is waiting. Yan, waiting. Galing sa labas. Kuya Gray, come here.